So, hello guys! Ngayon naman, i-unbox natin ang Wendy Like Water album. Ito yung solo album ni Wendy of Red Velvet. So, as you know naman na din from the previous videos, old ko ang Red Velvet. So, automatic na sa akin na talagang bibilhin ko tong Like Water ni Wendy. So, nung una, bumili ako, backstory lang, nag-pre-order ako hindi ako pre-order. Nung first day ng release niya, bumili ako sa K For You. Kasabay niya yung Shiny na pre-order. Tapos, ang tagal bago nag-ship, like April 24 na, wala pa din. Tapos nag-email na si K na may option na ako to cancel. So, ang ginawa ko, dapat ang ika-cancel ko lang yung kay Wendy, tapos hahanap na lang ako sa iba. And then, itutuloy ko yung kay Shiny. Pero naisip ko rin kasi, i-cancel na lang yung whole order kasi yung ayo na album ko, isang buwan halo sa customs. Hindi nila nare-release. So, kaysa mag-antay na naman ako ng ganun at medyo hindi rin safe talagang mag-bet kung mabilis na makakarating, ang mahal ng shipping eh. So, ginawa ko, kinancel ko na lang order. And then itong photobook version, nabili ko siya sa Shopee. Sa Patier K Shop. Ilalagay ko na lang sa description box yung link. Mas mahal siya kung titignan mo sa presyo ng K-Town, pero kung susumahin mo rin kasi yung shipping, parehas lang. So, ito, within 5 days, dumating na sa akin. So, let's start. So, ito. Ayan yung track. Gilid. So, buksan natin. Gusto ko siya yun. New chapter of our lives has begun. Oo, new chapter kay Wendy kasi sayang eh. Hindi mo lang siya nakapag-promote ng Psycho. Dun ko nga siya naging bias. Actually, sa Psycho ko talaga nakilala yung Red Velvet eh. So, ayan. Tignan na natin yung loob. Ayun. Nakilala ko yung Red Velvet sa Psycho yun. Tapos napanood ko kasi yung Psycho na live. Parang fan-meeting siya eh. Kasi may mga taong nanonood. Tapos kumakanta silang 5. Doon ko nagustuhan yung Psycho kasi sabi ko, ang galing ng group. And, saan sa SM. Pero at the time kasi nagsisimula pa lang ako sa K-pop, so wala akong alam tungkol talaga sa kanila. And then doon, nagsimula na ako maging fan. So, ayun. Sobrang kay Wendy, nasayangan. Kasi ang ganda ng Psycho, tapos hindi man lang siya nakapag-promote dahil sa nangyari na-accident sa kanya sa SBS. Ang ang clue lang. Kasi ang galing niya dun eh. Sana next time sa SBS ayusin naman niya yung buhay niya. Ang galing na singer. Pero, moving forward naman, super proud naman ako kay Wendy na magawa niya tong solo album niya. And, hopefully, this year magkaroon naman tayo ng comeback ng Red Velvet. Kasi 2020, inabangan ko rin sila eh. Wala. Super drought ang Rebel Loves. Luckily, may mga solo naman sila, solo gigs. So, hindi naman sila totally wala. Talagang talagang wala lang silang comeback as a group. And hopefully, summer song. Ewan ko, namiss ko na. Hindi naman sa kasi bagong fan lang naman ako. Pero, hopefully, mag-release ulit sila ng summer song. Parang umpa-umpa. And, of course, Red Flavor. I love Red Flavor. So, ito na siya, guys. Yan, ganda ng baby ko. Oh. Bias ko kasi siya sa Red Velvet. Like, and the first mini album, Wendy. And yung tracks. So, When this rain stops, like water, why can't you love me? Chuheng Kill. And then best friend with Sergey. So, favorite track. When this rain stops, siya ka best friend. Why can't you love me? Ang ganda din. Para siyang, naalala ko sa kanya na parang 90s or 2000 R&B. Ganon. Tsaka maganda sa album na to, hindi niya tinry mag-experiment kagaya ng concept ng Red Velvet. Parang sobrang sabi nga doon sa comment na nabasa ko, Wendy at her purest point. So, sobrang beautiful ng mga tracks. Lalo yung best friend. Ang ganda. So, alisin muna natin itong iba dito. Ito. Ito natin. So, tabi muna natin sila. Ito, pakita ko sila later. Meron pa ba? Ayan. So, explore muna natin to. Dapat talaga yung case version yung orderin ko. Yun yung actually in-order ko sa K-Town. Naisip ko mag-photobook na lang kasi pares naman din. Mas malaki lang to. So, okay. So, ito na yung loob.
Basahin na natin. For me, preparing for a solo album is creating an invitation to Wendy's world. I felt as if writing in an open book, full of blank pages, filling in all the stories as I go. Storytelling, a process of exploring and discovering my own color. Aww, ang ganda. Hindi ko na mabasahin ng buo, guys. Pero, bira to Ngayon, sa lahat ng album na na-unbox ko, ito yung may, ang ganda, may backstory. So, parang dinadala niya talaga tayo sa mundo niya. And then, ang ganda ng mama, wala nang sasabi, nagbago daw yung mukha niya. Magbabago talaga yung mukha niya kasi kasama daw yung Diyos na nabali. So, kailangan i-fix yun. And thankful naman tayong lahat na meron na ngayong mga plastic surgery. Ito yung kinds ng plastic surgery na hindi dahil sa insecurity, dahil kailangan. And maganda naman siya. Kahit naman hindi siya magpagano, maganda siya. Pero kailangan niya kasi. Ang dami ang dito. Kaya to? Green screen kaya to? Ang totoong location. Sana may totoo pang location na ganyan sa mundo. Ang sarap yung puntahan niya. Hindi ko alam pero oo. Kasi na magandang nature tripping. Kaso yung mga ganitong location, yung the more na magaganda, the more na nakatago. Kasi naman pag napuntahan ng turista, pumapangit. Ito yung lyrics na. When the spring stops. Maganda. Ito yung napanood ko yung nito parang behind the scene recording. Yung grabe yung boses ni Wendy. And grabe rin yung control niya kasi pag may ganun kang boses, guys, it's easy na magiging pasigaw. Pero yung control niya, grabe. Ang ganda, ang galing niya lang kasi, isa siya dun sa mga singers na pag bumibirit, control niya yung boses niya. Kasi may mga singers na pag bumirit, nakokontrol sila ng boses nila. So, siya hindi. Kumbaga, she's holding the reins. Parang ganon. Oh, so pretty. Sana kasama to sa MV. Nakita ko to sa teaser pero wala sa MV. Alam na, imagine ko siya sa sa kanta na Why Can't You Just Love Me sa ganitong ganitong outfitan. Ano niya, ang galing naman sa psycho siya, pala sa ito siya ng live. Ang ganda niya, May vinyl. Alam ko may vinyl din ng itong version na to. Usually naman ako isang version lang. Wala pa akong album na kinuha na lahat ng version kinuha ko kasi limited lang ang storage natin, guys. At saka syempre hindi ko pa afford. Hindi pa afford ang lahat ng version. Pero kung gusto niyo marami naman dito sa YouTube nag-unbox ng lahat ng version. So para mas makapag-isip din kayo kung balak niyo bumili kung anong version yung kukunin niyo. Diba yung Sabi niya, may lalo dito. Dito na-imagine kong kanta yung sa Like Water pala to, dami ko sinasabi, no? Yung When This Rain Stops. Dito sa part na to. Dito ko na-imagine yung part na bumibirit na siya. Blue kasi ito official color niya sa Red Velvet. Sana magkaroon din ng solo yung iba. Ang inaano ko si Sulgi. Tsaka si Irene. Si Irene medyo underrated yung vocals niya, pero ang galing. Yung lyrics na Like Water. Asa mga... So, ito. Wait, to? Okay. So, yung mga previous photos, yun yung photoshoot niya for When This Rain Stops. And nila sila na emoji. When I first got to sing Like Water, I thought of my pants. Water flows through small rivers but eventually joins together and meets the big sea. Wala kasi dito, yung kay Boom, Park Boom, yung Spring, yung kanta niya na yun. Pero marami namang gumagawa ng ganyang concept. It's nice to see lang na nakakasing na siya uli. Kasi kung mapapanood nyo guys yung mga live niya, yung mga behind the scene niya sa Red Velvet channel, parang na siya, parang sobrang mararamdaman mo dun na masaya siya pag kumakanta siya. Na hindi job ang tingin niya sa singing. Ang elegant na dito, parang si Senyora.
Ang asyendera. Parang anak ni senyora, senyorita. Ganyan. Ganda niya. And, hindi ko lang sure sa credits ko siya lahat sinagsulat ng kanta. Pero, the way na ini-interpret niya yung song, sobrang soulful eh. Ay, hindi naman siya nagsulat, pero sobrang soulful. Ang ganda nito. Ang ano niya, lakas maka-throwback yung sound. And super glad ako na hindi siya nag-experiment sa mga tracks niya. Kasi, doon mo makikita kung ano yung mga sound na talagang gusto niya and yung bagay sa kanya. Kasi usually sa Red Velvet, super experimental na nung sound na hindi mo alam ano ba talaga yung genre na babagay for each member. Although napupull up naman nila kasi magaling din naman talaga ang Red Velvet. Nakakatuwa lang na makita yung mga members sa isang genre lang na hindi sila masyado nag-experiment. It's refreshing to see. Ganda na Wendy. So, ito super worth it siyang bilhin. Isa rin siya syempre sa mga album na naka-download sa Spotify ko. Actually, 3 lang yon. So, yung isa, si Lilac, Ayu, Wendy, and then si Baekhyun, na which is soon ma-unbox na sa channel ko. So, ito. Ang ganda sa kanya ng damit na to. Alam mo, napaka-symbolic para sa akin yung picture niya na nasa damuhan. Kasi parang fresh chapter. Fresh green grass. The road. Ayan. For me, preparing for a solo album is creating an invitation to Wendy's world. And I hope na hindi na maulit yung accident niya sa SBS kasi sobrang negligence naman ng ganun. And sobrang yung nangyari sa kanya. Sabi mo halos masira yung career niya para dahil lang sa isang kapabayaan. Sana SBS natutunan na nila lesson nila. I know hindi si Wendy ang first pero this time sana natutunan na nila. Tsaka yung na-record nila yung My Best Friend, di Sulgi, ang cheesy, pero kita mo naman na talagang siya, na talagang nag-enjoy silang dalawa sa pag-record. And kita mo yung knowledge niya dun sa music, kasi sobrang mini-mentor niya si Sulgi. So it's like storytelling, a process of exploring and discovering my own color, and all the puzzle pieces fitting together to create the final picture. It was an opportunity for me to show the different parts of me in the most natural way. Kita naman sa album. Talaga ito yung purest form niya. Ang ganda. Which is very beautiful naman din talaga. Best friend. Ang ganda nito eh. You're my best friend. Yung one never end. Ang ganda. Yan, tignan natin kasi ng composer. Ming Shisyan? Ming G. Diba? Siya nga pa sa pagbasa ng Korean. Pa-practice pa ako guys. Pasensya na kayo. Sana masinama rin nila si Sulgi sa photoshoot ng Best Friends. Pero siyempre solo album niya to. This is her moment naman. Si Sulgi at Irene may moment naman sila last year sa Monster. Na hopefully mag-comeback na sila sa group. Tingin nyo, magkakaroon ng unit si Joy tsaka si Yeri. I like Yeri's voice, Tsaka yung boses din ni Joy. Actually, kaya ako nagustuhan yung Bad Boy na kanta ng Red Velvet dahil doon sa parts ni Joy. Ang ganda rin ni Joy. So, busy pa siya sa acting eh. Hopefully, magkaroon silang dalawa na unit. So, ito na. CD guys! Lazy. Oh! Ano yun? Super blue. Ang pretty na CD ko. So, for our first album, maganda siya Ayan. Ay, medyo natin siya. So, ano yun naman natin ibang inclusion niya. Ito.
Parang postcard. Parang postcard. Yung isa. And the next is parang bookmark. Ganda. And then, yung SM na LYSN ad. Lahat ng SM, guys, SM album may ganito. And then, photocard. Okay. Oh! Ang cute niya! Ang cute ni Wendy! Ulit tayo. Then, ito yung transparent po. Sana malang ginandahan ng konti, Tsaka hindi anipis. Okay lang yun, hindi naman yung pinunta ko sa album. So, ayan na guys, yung Like Water Wendy na inclusion ng album, photocard version. So, kung trip nyo yung mga sound na ballad, na medyo groovy, and yet super pure nung vocal, bilhin nyo to. So, ayan lang guys. At kung nagustuhan nyo po yung content ko, then don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong notified sa mga next unboxing ko. See you next unboxing!